Next. Walang charger. Busi! Walang charger kasi. XR? Oo. May charger. Pero walang Walang headset. Meron. Bakit ka nagabigay headset? Wala na, uy. Wala, hindi naman ito ma-open. So, how to open? Saan ang ring niya? Okay. I-ano mo muna, tanggalin mo. ASMR yan. Parang yan. Dito, i-ganon mo. Next! Woo! Yay! Yay! Sawag Shopee! I-open, ayan mo na. Saan ang kwan ng key? May key yan, di ba? Para dito. Where's the siguro? Yan. Ayun ko yan. Ayun. May laptop mo, idikit mo to sa laptop mo. Andun ang laptop ko sa sister-in-law ko. Para press power on her. To activate Siri. Ay, ka na. Hey Siri! Where's the on? This is the on, di ba? Yeah. Yan. May what na? Ayun. Yay! Nakapag naglagay ng SIM? Ayan na. Saan ang SIM? SIM? Saan ang SIM? Nagdikit. Actually, ito lang naman ang kailangan ko to. Bakit? Micro SIM siya. Hola. Baliktad. Mugi on. Hindi, kailangan i-on siya. As Tapos, in? Konnichiwa. Yeah! I'm so happy. Thank you, Shopee. Hindi, Globe, sorry.